Bap kabusitan mo datang. Ay dana makanano kanya mabusit. Sinabi ko keng boss ko kaya nangilas na akong magpwesto. Kaya na ako pangya sa pagbelo. O na mo kanta ba? Paya mo buri at saka king masanting nga pwesto. Dan mo, ikan diling magtinda kening wala kang kakompetensya. O na nawarin titinda mo ba? May ni, ako mo nang balo kung nantitinda ko eh. Ay doon na, ano ito? Aling, boss ko kasi, uning busy yan eh. Iya ko nang pepagtindan na Kenny. Sabi na kana ko, are nirang ingredients sana, are na akakit mo rin. Sabi na, basta lagi ako na lamungan din. Sabi na kana ko, tumapali na ining Cerelac, lagi ako na ining dairy cream. Ayan ay. Ay doon na, Bap. Siguradong manyaman yung gawa mo kasi pati fingerprints mo, tsuwe. Ay dana, buri na pining boss ko mag-plastic gloves ko eh. Ay doon na, king sagip salpin ako mag-plastic gloves, Kenny pa kaya. Kung dyan kag chopstick pin, por meron ko mong gagamit makantay eh. Pero itong talagang iya ko nagyo, pangamalan ko na yung pamangan. Ayan burgi na, kaya ritaan din ng bagok, dinanta ng buto lang ka. Ang kay, dinanta ng kay, kisay na ay. Ay kasangkap na naman pala yung produkto yo, Bap. O sulit na naman pala yung 20 ko eh. Walo ka burgi, ala ang kalugi. Painipin eh, di nang kaya papingil dan shoulder, banta mas manyaman nyo. Bantan di din like ang asbok mo. Ay doon na ba, patatin niyang head and shoulder, ali ko malason ka niyan. Halika! Doon na ba, king halagang 20 pesos, at karakan mo penga na. Potagalang malugi kayo. Takpan tayo pa, palang nisan nyo. After once ako buklatan eh. Ay doon na ba, kaproseso na pala yung kaya kayong panggawan eh. O makanano kay nga lipa ka proseso, wala naman sasali.